Iniwan ako ni Mr., di ba? Naghanap siya ng chicken soup. Ah. Oh my God. Good morning, Philippines! Naligo ako. Hindi okay pakiramdam ko. Pero, naligo ako kasi pasensya na sa buhok ko, guys. Makati na yung ulo ko. So, yun. Kailangan ko lang maligo para yun, dito na ako nilagay yung mga ipadala kasi yung dining ko. Puno na yung dining ko, guys. So, yun. Dito ko na lang sila nilagay sa office ko, sa filming room ko. Dito ko siya nilagay. And, so yun. Mag-snow daw ngayong gabi. So, yun, may snow na naman. And, anyway, bumalik ako dito sa laptop ko. Kanina pa tong umaga, guys. Sakit yung mata ko. Masakit yung ulo ko. Yung katawan ko parang iba ba? Yung, you know, alam mong may lagnat ka. Alam mo yung magkalagnat ka. And, tapos na tayo naligo. Ang ginaw, guys. Grabe. Buti na lang may heater tayo. Hindi ko binublow dry yung buhok ko rin kasi damage na yung buhok ko. But anyway, guys, kanina nag-edit ako doon sa baba. And pumunta lang ako dito kasi hindi okay pakiramdam ko. And then ayaw kong mahawa si Tami. Hold on. Itong ano ko ba, green screen ko, gumagalaw-galaw. So, ngayon, sabi ko, bakit gumagalaw-galaw ito? Tika mo na, Lisa. Bakit gumalaw? Matakot mo tayo nito. May vent kasi doon, oh. So, may vent doon. So, pasensya na sa buhok ko. Look, hindi ako makapag-edit kaya dahil dito. Hindi niya ako tantanan. Hindi ako tinantanan kaya umiiyak. Kalukaw ng pusa. Eh. Para talaga siyang anak ko, guys. Parang naghanap siya ng kalinga ng ina. Yun yung ano niya. Kapag magninid yan, magninid ba ng pusa, no? Ako yung puntahan niya. Kasi, you know, naghanap yan ng kalinga ng ina. Tignan niyo itong pusong to. Laptop ko man yan, oy. Hi guys, good morning. Kasi yung ulo ko kanina sobrang sakit. Meron ako ditong bread. Good morning guys. Bad news guys, oy. Nilagnat ako din kanina. Ngayon naman, pagkatapos ko nakatulog ako, nawala man siya. Nagpawisan din ako guys. And, yun. Buti na lang, magana akong kumain. Yung may lasa ba. Hindi po ito ano guys, yung CO. Hindi po ito COVID. At alam niyo ba kung ano yung ginagawa ko? In-exercise yung ano ko. Lungs. Inhale, exhale ako palagi. Wala talagang nag-melt. Pasensya na sa buhok ko ha. Walang nag-melt. Oh, kailangan. Tulungan ko si Tami, guys. Kahit masama pakiramdam ko. Ayaw niya, pero tulungan ko siya. Ay, guys, hindi ako pinayagan ni Tami. Hindi ako pinayagan. And yun, ginamit niya yung machine. Yung snowblower. At hopefully, parang mahirap pa rin kahit nag-snowblower na siya. Yun, kasi sobrang basa na yung ilalim. Silok na kapag ano na ako, ready. Ayaw talaga niya. Kaya ginamit niya yung machine. And also, mahirap din guys i-shovel kasi ang bigat. Ayaw ko din siyang magka-heart attack na. God forbid. Diba? Anyway. Ay, ginoo ko. Yung katawan ko talaga is yun na parang giniginaw ako na ang bigat ng ulo ko. Pero kailangan kong bantayan si Mr. Baka kailangan niya ng tulong. Ganito kahirap kapag mag-snow. Yung cleaning up.
Hi guys. Oh my God. Yung init. Grabe yung init ko. I don't know kung anong ginawa ni Mister. Han? Siya ba yung nasa labas? Han? Oh my God. Oh God. Dito lang ako guys. Alam niyo. Sobrang ginaw. Yung ano, pinakain ko yung aso, yung katawan ko is masakit. Parang every time na gumalaw ako. Oh my God. Buti na lang. May panglasa pa rin ako guys. Doon si Tami sa labas na naman. Kausap yung pinsan niya. Oh my God. Hey guys, 7 o'clock. Umalis si Tami. Naghanap siya ng chicken soup. Grabe talaga itong naramdaman ko eh. Hi baby. Hello baby. I love you. You know I'm sick, right? You know your mama's sick. Do you know that your mother is sick? Oh my goodness, tignan nyo naman. Oh my God. You know mama's sick. Itong mga animals ko guys ba? Extra loving sila ngayong araw. Ang init ko guys, grabe. Ang init ko. Extra loving man akong mga baby. You know mama's sick. You know. Morning. Ito pa rin tayo, may sakit. Yung katawan ko ay sakit hawakan. Yung skin ko. Nag-ano lang ako ng ginger tea. Nag-init. Iniwan ako ni Mr. Diba? Naghanap siya ng chicken soup. Oh my God. Wala siyang makita na sa mga restaurant ganun. So, pumunta siya sa grocery store. And then, yung nabili niya, yung mga can na mga soup. Mga chicken soup na can. Hindi ko kinain. Ang pangit ng lasa. Ang sakit ng katawan ko. Pinapawisan ako kagabi. Kagabi malala yung ano ko guys. Parang malala yung pakiramdam ko kagabi. Sana hindi babalik. I mean, meron pa naman siya, masakit pa yung katawan ko. Pero hindi na ako mainit. Sana hindi na babalik. Kasi alam ko pabalik-balik yan eh. Yung asawa ko, alis sana yan. Papuntang isang bahay. Maglagay ng suot. Kaso, hindi niya ako maiwan-iwan. Hindi niya ako iniwan. House. Dada doesn't give you anything, huh? Shit. Dada, baby. Baby. Oh. Oh, thank you, baby boy. Huh? Thank you, my love. Ayan. I wait for you. Don't wait for me. I got more to cook. You all tight inside here. Magluto po ako guys kasi bumili si Tami kagabi ng ano. Bumili siya ng chicken. Yung katawan ko, grabe. Para akong binugbog. Sakit hawakan.
Anyway guys, wala tayo masyadong vlog ha. Pasensya na kayo. Have some soup. Huh? No, Seriously. that soup is really bad. Why is it bad? I don't know, tastes really bitter. Bitter? What is this, honey? What? This is not clementines. Mandarin, same difference. What happened? Burn on the neck. My body is like hurt to touch. The water Yeah. dripping in my hand, it's hurting me. Do you want some? No. It's sweet. Well, that's a plus at least. Masarap. It's really good, honey. You should eat now before that bad. It's really good. Yes, luto na siya, guys. Tayo na lang dito mag-isa kasi iniwan na tayo ni Mister. So, yun. Okay na yan para sa ano man yan. Sa aso. And nagluto din ako ng rice, guys, kasi yeah, ano yan. Kahit ayaw, kahit yung naramdaman ko is parang yung lasa. Parang ayaw kong kumain. Pero, paminsan, kailangan natin kumain kahit hindi natin gusto. Ang sakit-sakit hawakan ng buhok. Parang scalp ko ang sakit. Buong katawan ko talaga. And, even though may tayong naramdaman, nag-edit pa rin ako ng video, guys. Then, ang sakit-sakit ng lalamunan ko. Grabe talaga. I think nag-swollen nga ito eh. Dito. Ang sakit-sakit. Kailangan ko lang kumain kahit konti, guys. Para meron tayong lakas konti, diba? Kasi wala hindi ako kumain. Kagabi, hindi ako kumain ng maayos. And, walang rice. Yung soup na binili ni Tami, ilang ano lang yung tinitake ko. Kasi ang pangit talaga ng lasa, guys. Ng nasa can na soup. Ang hirap basta tayo lang, walang pamilya. Kapag may pamilya, ang sarap. Lutuan tayo ng chicken soup. Tinulang isda. Sa Pilipinas, guys, ba ganun, di ba? Sa Pilipinas, ganun man. Tinulang isda, masarap yun. Init na init. Ay, habang ano na lang tayo nito. Hanggang ganito na lang yung mag-isip na lang tayo. Yung tubig, masakit kapag nakaano sa skin ko, yung tubig ang sakit. Iwan ko na lang si Batman. Aray! Oh my God! Nakarating na siya, guys. Ako naman. Malala. I never heard of this. And it's good for sore throat, so I don't know. And It's like you spray it in your throat. why is this? Why this is different color? Because it's honey. Let's eat na. What do you want? Alas 9. Alas 10 o'clock na, Han? Yeah, I know what that is. Oh my God. Nakauwi siya. What did you buy in Walmart? Kain lang kami, guys. Kunti lang. Yeah, take it out. You cannot do it now. Take it out. Unfroze it. No, you cannot do it. You will break it. No. Because last time they all stuck to each other, so I didn't want that to happen again. Good morning. Today is day 3 na ng lagnat ko. Hindi ako okay. I think 3 days na. So yun, good afternoon na pala, guys. Kasi hindi ako nakapag-vlog, masakit pa rin hawakan yung buhok ko. Kasi nga, 'di ba, may lagnat. So, masakit pa rin yung katawan ko. Umalis si Tami kanina 6 o'clock. Almost 7 o'clock na siya umalis. Umalis siya, guys, kasi ipipick up na yung
doon sa New Rochelle, yung dumpster na nirerentahan nila. So, i-pick up na kasi puno na siya. Kahapon doon sila, merong swing set doon sa likuran ng bahay. Kinakat-cut nila in pieces. And then, itatapon. Yung ano ko, yung lasa ko is ano, yung lasang may lagnat talaga, guys. Yung naramdaman ko ngayon. Mag-tea na naman tayo kasi po, yun yung kaya nating inumin. Tea muna tayo. And then, nag-init ako ng ginger tea, guys. Kaso, iwan ko, guys, hindi ko gusto. Maganda naman yung ginger. Yun yung nilalaga ko yung nagkasakit si Tommy. Pero, alam nyo na, parang para sa akin, iba siya, guys. Yung, hindi ko gusto yung lasa sa ginger tea. Kasi si Tommy, busy, guys. Naawa ako, guys. Siya yung lahat. Kasi nga, may sakit tayo. Usually, tulungan kaming dalawa sa mga gawain. Kaso, hindi ko kaya talaga. Anyway, so, nagtitilang ako. And then, naglalaba din. Kasi yung bed sheets namin, blanket, labad ko. Kasi doon ako palagi, diba? Gusto ko lang siyang labhan. Change, tayo. Hindi naman ako mainit. Hindi ako mainit, thank God. Pero yung yung lalamunan ko is sore pa rin. Anyway, so yun. Ito yung natin. Buti na lang, hindi na yung katawan ko. Hindi na ako malagnat-lagnat. Ang na lang is yung katawan ko is kapoy ba? Kapoy. Kung sa Bisaya. Masakit, hawakan. Ganun pa rin. Gumalaw ka, parang wala pa rin. Is lumusyon pa rin yung feeling ko. Ganun. Pero wala na akong lagnat. Hopefully, hindi na ito babalik. Wala pa si Tommy. Mamaya pa ata yun uuwi. Pero, yan. Wala na akong lagnat. Yung katawan ko is parang strengthener. Parang meron na akong strength konti. And also, yung ubo na lang, yung lalamunan ko na lang is masakit konti. Hi, Liam! Hi, Liam! Hi, Liam! Mandito. Ang ginaw. Hi, Liam! Maginaw pa naman dyan, may isinaw. I have something to show you. Come on. Okay. Nakita niya, guys. Yes, si Leo. You see? Yes, you did see Leo. You see Leo? Hello. Ang mukha ni Hams ba? Ganun pa sabi. Gusto niyang makita, guys. Tignan niyo yan. Gusto niyang makita. Nandun kasi sa hagdanan, lag. Nandun si Liam sa hagdanan, oh. Gusto niyang makita ka. Nakakaloka itong pusang to. You wanna say hi to Liam? It's your neighbor. That's your neighbor cat. She's right there. Oh, see Liam. Say hi to Liam.